Hello mga palalab! Welcome back to my channel, and for today's vlog, gagawa po tayo ng buko juice or buko lamaw in Bisaya. Ayan, kailangan po natin ng mali, Alaska condensed milk, at syempre lalagyan natin ng whole kernel corn. Mas masarap po kasi pag may corn, mga palalabs. Ayan, and of course, ito po ang ating buko na kinayod na po kasama yung sabaw, mga palalabs. Ayan. Ayan, yung ating pong biscuit, mga palalab, durugin po natin para pag nilagay natin sa buko juice, hindi siya buo-buo. Mas masarap po pag medyo durug yung ating biscuit. Ayan. Yun mo ng gatas. Ayan. And then, syempre, ilagay na natin yung ating milk. Ayan, lagyan natin ng milk, yung ating buko juice. Ayan. Syempre, haluin natin, mga palalabs. Ayan, ilalagay na po ang gatas, mga palalabs. Ayan, si palalabs, ang aking palalabs po ang gumagawa ng buko lamaw, buko juice. Lamaw po ang tawag sa Surigao nito, mga palalabs. Dahil po mainit ang panahon, kailangan nating mag-refreshing, uminom ng always palalabs, laging uminom ng water. Sobrang init ng panahon. Ayan, ilagay po natin yung ating condensed milk sa ating buko juice na ating binili kanina, mga palalabs. And then, add natin yung corn. Yan, yung corn. Sige, ubos mo na yan pa lahat. Yung sabaw. Sige. Sarap nga yan. Yan. Mix lang po natin yan lahat, mga palalabs. Siyempre, lagyan natin ng ice para lumamig ang ating buko juice.